Si Ferliza Contratista from PIA Cebu o live kita karon dinhi sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa atong bag-o manaymutangan sa Paglaum Hall. Ani ano sab kita aron sa paghisgot-hisgot sa mga kalambuan o mga unsay mga serbisyo ni atong mga ahensya sa gobyerno. O live ta sa DYMR Radyo Pilipinas o ugma sa Sky Cable Channel 53. O atong kauban diri ang atong usual na nga co-host mo si Miss Ana Rosa sa DYMR Radyo Pilipinas. Good morning, Miss Anne. Good morning, Miss Fern. Good morning sa Visayas and Mindanao. Welcome sa tuang Kapihan sa PIA karong adlaw. Yes, Miss Anne. O karon ang atong guest actually is a usual na guest. Nga nausap sila ilang ihatag nato nga mga may impormasyon labi na kadtong sa mga gusto gyud nga makabaton og pamilya. Kaya tungod ang ato gidiri ang pagka-preserve yun sa pamilya Miss Anne o ang ahensya nga concern ni ani sa gobyerno mao ang Department of Social Welfare and Development. Inubanan sila sa usa ka matawag ta nga support group para mahimo nga successful ang usa ka programa o mao kani ang legal nga pagsagop or legal adoption. Okay, so nindot kay no kay ato naman yung naibawan nga ang pamilya or ang family is the basic unit of the society. O na diha nagikan tanan pamatasan pang gobyerno pagproteher tanan area. So malipayon ta karong adlaw, blessed kay ta tungod kay ania atong ikauban gawas sa ahensya sa gobyerno nga mao'y gitahasan no nining maong programa ug duna sa tay bisita gyud mismo nga makasulti, makahatag sa ilang testimonya mahitungod sa adoption. Okay, so dito maglangay atong unahon pag-ila-ila ang Social Welfare Officer 4 sa DSWD Region 7 si Miss Clavel Saycon. Good morning, ma'am, and welcome to Kapihan. Good morning, Miss Clavel. Okay. Sa tanang mga nananaw o asa ni na abot ang atong programa karon. Okay. Kauban gihapon nato ang Social Welfare Officer 3 sa DSWD Region 7, Miss Concepcion Solera. Ma'am, good morning. Good morning. Umayong buntag sa atong mga suki nga tigtanaw ano sa Kapihan sa PIA. Okay, yun niya. Ato saan ikauban mismo ang amahan, no? Usa sa mga adoptive parents, no? Niya atong kauban si Mr. Kaking Sy. Good morning, sir, and welcome to Kapihan. It's my pleasure to be here. Magunta. Okay. Ug mi ako dahil niyahang gwapang anak. Si Miss Jordie Sy. Good morning, Miss Jordie. Good morning. It's Jordie Sy. And Jordie. I'm glad to be here. Good morning, everyone. Okay. So, Okay, si Sir Kaking, maoy sila may representative sa Central Visayas Adoptive Parents Association. sunod yun yung organization Yes. kabahin ini, no? Oo. Okay. Pero interesado ta karon sa unsa ang pagsucceed, unsa ang mga strategiya o yung tagabay template sa kaning ingon nato nga pag-adopt, di ba? Kay kanang nasay na nato Miss Clavel nga daghan kaayo ang mga nagbuot-buot lang nga pag-anak pa lang daan ila nag-assume na ila ang bata. Diba? Daghan pa din siya karon Miss Clavel. Okay, so ato sa siguro nga kung anon si ma'am, no? Kung unsa ni kabahin ang kining adoption kay ingon man ka mag-furl nga buot lang ta inigawas ato na. Automatic na naibilin niya sa ato ang tugkaran ato na, no? Kay instinct man din nila to nga wala ko anak or di ganahan ko gana ako'y timanon pa so mo na nga or naabaroy na usually ang kanang mga unwanted pregnancies they usually give it to another or kanang daghan na kay mga babies May lalaging ihatag. okay for sale po For sale or kining kuan kanang no, daghan kay ta makita sa social media mga bata in town pagbilin ng skandal uban pa. Ma'am, so maghisgot ta taga nato og overview nga atong mga listeners and viewers may tungod sa adoption. So may buntag once again. So kani ding adoption morning dito
usually ang interpretation na imo nang buhion ng bata, adoption na. But ang atong gibaw-an na dili na siya mao. Kung sa English pa, it is a social and legal process. So kung process nga itong hisgutan ay step 1, step 2, until mahuman. So ang social legal process, so socio is, na, you take care of the child niya, nanay attachment ninyong duha, mo na socio. But when it comes to legal, that means nga, imo yun ang applyan o petition or kanang petition to adopt sa korte. Kaya usama po sa effect ang adoption is para mausab ang iyang panam na siya original birth certificate wherein it appears there na ang iyang yung birth mother. So once the adoption is approved, mo na to na malegally ma-enter na ang imong adoptive parents as the child's natural parents legally. Kaya naamay uban na idiretso ra mo nang giingon na to simulation of birth, no? Nga dito Pwede sa ba makihan? pwede dito makihaan na pero in the name of kanabang tagaan nato nga it is done in good faith, usually ang DSWD mutabang pag-correct ana. But when there's somebody, no, nga mura og ni kuan gyud mapasaka gyud kaso, by all means pwede gyud sila makiha, no, regarding anang pag-simulate of birth kay it's a legal it's an illegal practice and it's an offense, no, criminal offense. So pwede gyud siya makiha. So mo nang akong gi-encourage na dito kay nagkaraban mi, no, na nami adoption forum from Liluan to Carmen. After that sa Karaban na atay adoption forum, naibaw-an dito nga daghan jud ay nga mga cases ngayon ani nga kanang adapt organic dito. So mao karon nag-come out to the open and they are asking or requesting sa DSWD para pagtabang kung saon na maproseso gyud ang legal adoption. So, buong pasabot ni mo mga kanang giingon nato na nag-adapt lang nagsagop-sagop, meaning ilad yung ging ilisdan angan sa bata o giapeliduhan sa ilahang apelido. Nay-uban, no? Mo na ginatawag o simulation of birth. Pero napoy uban, no? Wala ang ilisi. Pero ilan ang buhi-buhi. Pero ang ato mong gitanaw diha, ang benefit sa bata, kaya kanagay magsuon, mag-away man gani na kunay kamtangan. So, how much more kung kaning bata, wag yun siya legal authority. Or kay once ang effects adoption, kung adopted na yun ka, maka-enjoy ka, equal privileges and rights and privileges, same as legitimate children. So mo na atong gipaningkamutan na malegalize yun ang adoption sa usa ka bata. So kaning mahitungod aning kuan ma'am, kining Central Visayas Adoptive Parents Association, sir, no? Dugay na ni siya nga association sa Central Visayas. Nasobod ni siya 2016. Uy, bago lang. Bago pa rin niya. Actually, 18 years ago, isugdan na nila ako. Okay. Pero tungkol sa close-minded sa mga parents at that time, so wag yun na siya pastor. But it was only the late 2015 to 2016 through the Ma'am Coco na kulit kayo na formalized with me. So meaning, na-register this siya sa SEC? Yes, we got the SEC registration August 2016. Then we got the authority coming from the DSWD as People's Organization December 2016. That's fully legalized. We have all the licenses. Ilan na po kayong members? Presently, it's around More than 50 More than active dito. Most of these parents are from Cebu. Yes, Central now. Central Visayas. Mix. Oh. We have from Dumaguete, Bohol, like that. It's a central. These are all processed and helped by DSWD from what year to what year? Miss Coco. Gano'n na bugna man Jordie siya, ma'am? Actually, ma'am, Sa may goal, ani? ang goal ko niya is, kay part mo siya sa adoption, ang process, di ba na legal process.
one of the services, the post-adoption services. So, isa sa mga services is the support group of the adopted families. Then, muna siyang namugna siya kay to help also katong mga adopted families nga nag-face sa mga challenges, kanang ilang pati karon as adopted parents. Then, isa po kay as adopted families, adopted child, so mas nindot mangod kung kamoy inanay, kay pareha mo ma-share po sa inyong makarelate mo sa inyong mga problema. Then wala nga, ang mga members with Ani, naatay mga dugay-dugay para nila ni Sir Kaking. Then kaning most bill is from 2015 na to 2017 na mga adopted families. Then, include na po nato not only the agency adoption, katong i-process matching dili sa DSWD, also katong mga direct placement kay kanang direct placement nga nanagibata sa ilahan na ilang legalize, including natong i-circulate ang birth tapos i-legalize. Pero niagi na sila karon mo na ilang correct na nila, so appeal na din sila ng Central Visayas Adopted Parents Association. Ako sa pa, from the very beginning, na nanay DSWD dili sa Visayas, around 50 pa ang yung process for Dili siya ang active lang yun na member of the Central Visayas kaya ang uban na itong mga adopted families is dili pa yun siya ang anak sa katong sauna, yung mga na-process, sugad-sugad ka. Assumption or kung sa karaan padaghan na kaayo sila o Walang nahatagan ng prominence no kana pang mga foreigners bitaw nga mo ari diri mo sagop og mga bata. Pero karon interested ko sa imong gingon ma'am, dili pa ingon anak ka open ang mga adoptive parents no. Meaning doon na pa sila gitaguan, wa pa nila masulti sa mga bata siguro nga sinagop na ka. No? Isa na siya kay, actually, amo na siya ipang-trace na ang mga karaan ko ng mga nagkagap. Oo. Tapos ang uban nga, mo refuse pa sila to open. Enter mo open kay ilang mga relatives wala pa kabalo nga nag-adapt sila. Ang mismong ilang anak, wala po kabalo nga adopted child siya. So, muna po isa nga, encourage ko sa si Papa nga, nag-telling process. Yes. O, isa na siya sa goal with sa si Papa sa pag-tell. Then, encourage ko nila nga, mas as early as possible is makabalik din ang bata na adopted child. Kung saan mo manabang lisod ba kayo? Diba? Lisod, no? So, alam ko ni Sir Kaking, usara ang imuhang adoptive child, sir? Usara niya. Usa may gikan sa gamay pa or nanay buot sa dihang imo siyang isa ko? Gikan 9 months old. 9 months old. So, mao na siya ang one thing dito nga na ang Central Visayas Adopted Parents Association. Yes. Kay ako mismo, na-encounter na ako, wala na akong gisulti. At gi-advise ko sa mga social worker as early as possible, pero wala dyan ko. unsa imong kahadlok ato sir na kung mo sulti ka? Okay. Kay tungod kay nagkuhan ko sa iyang future ba? Di ko ganun masamok. Oh. Yes. Wala akong point. Di ko ganun masamok. Ako ingnon, pero at the right age. Maybe 18. Oh. Something na. Nana siya buot yun. Pero sipyat ko nila. Kaya as early as 13 years old na kadungog siya from a family friend. Perting ko kung alin naman. Nagubot. Bubot. Sa start of the adolescent kwan, no, ang atong mga kung tanagin sa bata o grade ka na hit o di ka na. Pero doon na kay anak lain, sir? Wala. Wala. Okay. So, mo na ang kanang kanang dilemma nimo ba? Nga musulti ka, nagplano ka nga musulti, dili mo taguon hangtod pero naunhan ka. Naunhan ka. So, unsa mo pagsagam? Daw ka na. Because of that experience, mawitaw karon nga kanisan sa Visayas association, mostly karon puro mga gagmay. That's why we are encouraging them to tell as early as possible. I give them my situation. There are parents also who in line with me, pero iyang gipaybawan. So we have two different cases.
amo nang ladlad nila para makasabot sila as early as possible. Mga sa buhat sa association, every December, we have the so-called gathering. Yes. The purpose of the gathering is katong mga child magkamingol. At the same time, mga parents magkamingol. The parents become Sharing of experience. become barkada, Yes. friends, like that. Then the children also become playmate. Hopefully, when they grow up, dili sila mga may mga, uy, daghan man yan eh. Yes. Di kay akuras. Dili ka. Sir, interesado ko sa story. How the decision to adopt, was it kind of came naturally or dugan yung process na? In my case, Oo. it's God's will. It's really God's will. Wala ka. So, yun sa pag-match si Inday, si Baby. That's the work of the DSWD. Oo. How good they are. Oo. So, So, yes, actually, you look like family. There's Oo. actually, yung kung ako, I didn't know. Oo. Wala rin na sa... One I credit sa mga matching committee. Oo. No? This is very strict, but in the long run, I will. Mara na gingon nga magkadugay kita kuyog magbaylo na tas tong naon. Ma'am Coco, mara na interested ko ba kanang sa una mong panahon no kung sinagop ka murag lain kayo paminahon pero karon siguro murag open naman ang mga batanon karon mga henerasyon pero katong mga nagsagop parehas ka sir ni Aki gyud sila sa proseso. Dili lang katong gibilin or gihatag no kay tedious ba kay ang process no sa pagsagop kanang giingon ni sir nga kanang mag-matching pa unya unsa man jay qualification to become an adoptive parent kana ba yung pagsagop lang ko kay di ko magminyo kinahanglan lang ko na ko'y bata no so unsa man na siya ma'am. Isang good is katong tanawin yun ng the motivation to adapt, ma'am. Kung sa po yung motivation sa couple, kaya mag-iuban nga mo adapt, tanangita na siya, kanang foreigner nga bata, nga para makuyog-kuyog lang niya. So, ang importante na mo tanawin is the heart yun to adapt. Oo nga, kanang ganahan din siya, mo adapt po bata, kaya ganahan siya mo care, nga as biological siya. Then natin mga requirements po na kinahanglan. So, dili lang kami po ng anak ka stricto nga kinahanglan dato jud ka nga para makay muna uban kahadukan kay gasto ka ayo ko no ang adoption. Pero dili sa DSWD wala kay bayad gyud mo na among klarohon kay sila may mag-comply sa requirements but dito na sa korte. Oo. Pero muna nga kana maka-comply din sila sa mga basic na requirements nga kinahanglan sa DSWD, then naa sila katong pulupod nga capable na pud sila nga mo take care sa bata nga amo ibutang sa ilaha, then ilang motivation, ilang mga plano sa bata is klaro. So muna amo ang mga qualification gyud nga isa ka adoptive couple, prospective adoptive couple. So usa sa gitan-aw nga kwan jud na jud forever. Dili kay sagop lang karon ini ka ugma nagpabadlong ibiyaan ako gi-abandonar no. So, again, sa interesado ko sa ilang story pa. Like, atong ikuan para ma-encourage sila nga. There's actually no stigma and it's really very normal. Like, how did you find each other sa pag-match niya? Is it okay if we discuss na was she her biological parents? What happened? It's okay. Where do I start? I actually don't know where. Okay. I think sila may makakuha Sa matching. Sa matching sa Miss Jordie. Actually, ma'am, si Jordie is from Reception and Study Center for Children. So, Where is that? sa DSWD nga facilities din siya. So, ako na-remember, kay 2000, siya, mga 1999 siya na-match. Kay 2000 na siya nakuha din siya ni Mr. C o Mr. and Mrs. C. So, ang matching siguro at the time is DSWD pa. Yes. So, natay, ang matching committee mga good sa natin is natay psychologist,
pediatrician, then lawyer, NGO representative, and social worker. So, mali nag-compose pa doon. Then, ang bata ginato i-match is dili po ta basta-basta i-match, i-present for matching if dili po siya eligible for adoption. So sa case ni Jordie, eligible na siya for adoption that time, kaya iyang mother is na-sign naman po din, voluntary ko din surrender sa iya ha. Sign sa dito voluntary commitment. So, mo to siya nga, napoy couple nga nag-apply po si Mr. and Mrs. C as prospective adoptive parents. So, mo to siya, based sa ilahang kung preference ng child, na match po si Jordie sa iyang pagkas. So, sa kining pag-match, mo yung physical appearance. Yes, May consider. Sa pa, ma'am? Kuan ma'am, sa deliberation po sa matching, muna, kailangan may picture din. Ang katupot yung preference with sa couple. Kung ano siya, babae, iya age below 1 year old, na natin available ng bata, below 1 year old, then ano po ang couple healthy, then from Cebu City, RCC, na yung mga, paan ba? Description. May mga search engine. Yung filter ng searches. So, muna siya, kung na-available ng bata, based sa ilahang prefer na child, so kung possible mo ito ma-match What sila. happened man? Was she left in the center? Or na, unsa man ang mom? Pwede sila sa voluntary surrender kay siya, ma'am, kay ang iyang mother is from Regional Haven that time, na sulod po siya. Then, saka siya nanganak, so bibili ng bata sa, voluntary din niya bibili ng bata sa RCC. So, swerte dyan si Kuan Jordie, no? Hindi na talaga ni Miss Jordie. Katubang Kuan, no? You grow up believing that you are the legitimate child, no? Yan, sa pagkaunsa ang pagka-3 news na may nag-una-una o istorya. No? Actually, all my life, I kind of knew na adopted ko. Kaya ang distinguishing feature bitaw kay na mailhan dyan na I'm adopted is because both my parents have very straight hair. Kulot man kay ko, rebonded rin. Kulot man kay ko, then I noticed na like all my cousins, mother side, father side, magsal kay buhok ka ng Palmolive commercial. Ako kay kulot kayo. Then pag 13 na ako, kay I was at a new school, and then I had I think na ako sa nurse's office that time, and then nag-ingon ang nurse na ako nga wow, your mother came by the other day, that you really look like her. Yeah, all my life I believed man sa na I didn't really look like my mom, kay medyo kanang na siya pagka-Spanish, pero okay, taas kay ang ilong, niya kanang high cheekbones ako kay more on like Chinese ba. And then kanang anak dito, I told her, no man, good, di man kayo. And then ang akong friend na dito, family friend po din siya. Like his dad is the friend of my dad. Yan na bitaw siya galit niya. No man, good, she's adopted. What you see in the movies? Yeah, big reveal. Weird, big reveal. Then it's from someone who's not even like a part of my family. I got it from them. And yeah, the worst part of it was my parents were out of town budget that time. So murag nag-breakdown ako by myself. But hindi ko ka sa iyang istorya. Yeah, because the way na he said it, kay statement bitaw siya, and then like it kind of confirmed all my fears from when I was younger pa. Because when I was young, I noticed bitaw na sige man mag-visit sa DSWD, ano man yun? And then also like sometimes like I would stay in my dad's office. Makakita ko books lying around, like kanang I remember one book it said guide for adoption. No naman yun. That's all. So pero all along wala lang to, bisita-bisita lang to sa DSWD. Pag-confront na ni mo nila, Jordie, yung sa nino sila. Pag-confront ko, ako nila, I was like, can you tell me the truth? And like my dad just told me the story
then of course he laughed because drama, and then Kailan ko sa pero I think a few weeks later kay mag-visit tayo sa DSWD and sila na dyan ang give na ko sa file. That's how I found out my mother's name. Then I saw a photo of her. Then when I saw the photo of her, I was really shocked because like, ano ko, Dad, when I was younger, iwan ako ba? Yaya manina ko. Nanay ko yung picture niya, like siya nag-focus na ako. Pero, crop out man po ni Daddy. Permanently kitin eh. So, ano siya yung photo niya? The only photo I have of her is like the official file na lang sa DSWD. O yes, sir, kanang pag-confront sa imo, sir, hisitan pagyapon ka mutugan sa tinuod. Awat na. At that time, after you asked question, I said sorry, I lied. Remember? Then I explained to you na supposed to be I'm waiting for the right time and the right 18 na para. Pero at least, nauna. There's no question in that. Is there ever an urge that you want to meet your real mom? Yeah. Actually, I asked DSWD to look for her because ang biggest mystery man in my life is that I don't know, like I know that my mom, my biological mother is from the Bilaan tribe in Mindanao, but it really doesn't look like it, diba? Kaya Yes. Chinese. So the biggest mystery lang dyan is who my father is. Wa man niya to reveal sa files sa DSWD, like what his ethnicity is he Chinese, Japanese, or Korean. So like one of the main reasons why I want to look for her is that I want to know who my dad is, like asa siya gikan. Pero at the same time, if she lied in the file, I mean if she did say anything in the file, there's no guarantee po na she'll say anything to me ba. Like what if we continue na hide ang identity? So that walang problem. Pero I've asked the DSWD to look for her now. So like lately kay push forward yun ang search karon sa Mindanao. Oh, okay. Mindanao man ko basi silingan na I-add siya. Nagsilang ko, nalipay ko sa ko nga na bang makita nimo ang daddy nga love gyud kay niya si Jordie, no? Kalabang I mean, ang imong purpose pagpakikita sa imong biological mother, mangutana ra ka. Mangutana ra ka si kinsa ka. Kinsa ka. You don't hate her? Is there any bakit mo ako Iniwan. why did you give me that? Wala naman because based on her situation, pag-analyze na ko sa situation kay Bilaan tribe man siya, diba, sa Mindanao, maybe they have like strict rules. And at the same time, Bilaan kay joke. Kani isipin man eh. sa Lake Cebu na dapit sa Mindanao, Lake Cebu, niya Bisaya po ilang like their language. And then from what I saw in the file, she actually already had 2 children before me. They're already like, grown up a bit. And then the father of her 2 children already died. So like, and then when she went to Manila to work, that's where she met my biological father. Yeah, born out of wedlock man po, basically illegitimate. So maybe like under that condition, she wasn't able to bring me home. Okay, like maybe there was something like maybe na stigma ba against illegitimate children. So maybe that's why she gave me up na lang. So you could trace if the other siblings were also adopted? I know they're not. They're really biological, like the biological children kay I forgot. Basta like from the father jud siya, and then the father died. And then she left her 2 children in the care of her aunt Bato, or yeah. So yeah. So we say that she's actually she had adopted the mindset of being an adopted child. And the acceptance is actually doing her good. Yes. Okay. When you're in denial, were there also cases in your organization that the kids are still in denial? Mostly are parents, kaya kamay mga baby. Majority of our members, mabagmay na.
Kaya mo yung if you talk about my batch, we don't know each other. If it is not because of DSWD, we can never connect to other people. Diba? We never have fights, everything. So your usual problem is that they still have not told their children na kuan sila adopted. Possible. Oo. Those are possibilities. That's why we have the every December gathering. That's one way of at least helping them out. One day. Ang kuwan magod no, kaya pares to giingon ni Jordie ba, tungod kay kulot siya ang buhok. Ingnan siya nga, dili ka anak sa inyo, diba? Ancestors, mga kulit Diba? sa ulo. Imanala mo na, no? Bisag igsuon, bitawtan ka, uy, dito igsuon, uy, kay lahi tayo ka. Katong prominent gyud nga, katong twins, no? Sa US, na siguro to, nga puti kaayo ang usa niya, ang usa kanang itong, itong kaayo ba, why mo tuod yun nga, igsuon sila or twins sila, no? Pero eventually, lahig yun ang ilang kwan ba, murag simang kayo ilang mga field of interest, no? No, twins good sila, no? Twins good sila. So sana, bisan sa tuwang managsuon, malahig ganita, ingnon dayon ta nga, kita igsuon sinagobra ka. Pero, being an adoptive child ba, kaning nga organization, so kaya ba makatabang siguro ka sa kining mga uban advocate ba nga unsaon niya pareha sa imong naka-accept dayon ka ba? Jordie, The way that nara ba mo'y gathering every December? We have a gathering every December, and then I want to make it my goal to tell everyone my story para like where the mistakes are, they won't repeat it, and where they can improve, they will try to improve in their situation within their family, like how they tell their children, and then how they go about like with raising them, or like helping them to adopt the mindset without not just because you're an adopted child doesn't make you any less loved. Yes, bitaw, tinood na. Pero kung ikaw ang imuhang preference ba, mas gusto ka nga, sayo ka nakahibaw or nalipay ka nga, late na po ka nakahibaw nga? I really think God's will gihapon na I found out later, because when I found out later, actually, kay kanang tungod sa kanang outburst na ko ba, kay my parents were able to see like nakoy slight problem bitaw, and then that's when we discovered na nakoy ADHD. So like everything like just fell into place. So I'm really glad na I really wouldn't have had it any other way. I really would have preferred na I found out later rather than Earlier. Yeah, pero if for me in other cases ba, I really think that like you should probably tell your children earlier so that it won't impact them too much, because like even though you're doing your best, I mean even if you only meant well, sometimes the end doesn't justify the means. So like sometimes like maybe like you try to hide it from them for their own sake, but then like at the same time it's still a lie. So if one day you bring the news to them, and then the first thing that they'll think, Jude, is like, why did you lie to me all my life? Like this is a big chunk of my identity that you hide from me. So I think it's better if you tell them earlier, or like don't drop it on them or something. You nurture them like you try to like feed them the information gradually, or it won't be too much of a shock for them. Yes. Makita ni Manong yun, sa yun siya pagpadako nila ni Mr. and Mrs. Kaking, no? Kanang strong woman, no? Ma'am, sa DSWD, ma'am, unsa dyon, kanang gingon na to right time, unsa nga, pila edad, no? Nga angay na tong isulti nga ang bata. Magkalipay ang reaction, no? Sultian ka, kay Pao ka mo ni at young age. Compare aning kanang akakuan na ka, makasabot na ka, no? Si advantage o disadvantages sa anima.
kung right time, bilay yung edad, wala siya may ko na Right time. edad. Oo, okay. Ringin ko ni Sir Kaking na right time po mo sa tanan. But we encourage nga, as early pa rin sa bata nga sabot na, ginagmay, magtell kita stories about adoption. Bigla. About ni Moises, about ni Jesus, kami nga na story pa, patong sa ni family nga swear, patong ano bang story para dili bad ang impact sa bata one kanang adoption ba dili laing ihang sabot. Kaya kung makita mo muli mo sa salida ang adopted child, kaya adoption laing kay oy. Oy, dinawla. At least kaya naman, Pacific iyahang kuan ba? Pero at the time, siguro nung kung kanang og nangutana sa siguro si Jordie, ganun balik-balik matas DSWD, uy, sige na tao, bisita, basin mo na sa siguro tatong panahon na nung namasakihan, magkahinay-hinay o istorya. So, nang kulay uban karon mo na ginabuhat sa mga families, visit ka lang ano usahay ang meeting sa info. Ang uban bang mga families, they adopted, na ba yung mga anak tulaan or kasagaran wala yung mga anak? Kasagaran di ba walay mga anak, pero natin mga couple din na yung mga biological children na nag-adapt po. So that makes it all the more struggling for the kids kay base ang mga biological kids mo discriminate. Pero isang sa tanang mo pupunta siya mag sa assessment with sa social worker kay once nasa kay biological children, musayin po ang biological children o consent kay ilang parents gusto mo adapt or anak mo adapt. Bitaw, no? Dili kay ang ginikanan na maoy mo desisyon. Ang atong istoryahan ba, dali kay nidagan ang oras. We only have 5 minutes, no? Ang nahibiling. Pero siguro sa atong panawagan si Sir Kaking siguro. Mga panawagan nato sa atong mga adoptive parents. Or naman mo yung Activities gawas aning December, no? Kalihukan ba nga kanus-aman ta mo open. Ako bitan nagsibis ako una-una no kanang ako kahawag ako'y managong makasulti sa kako. Ako lang ginauna no. Habit na mag-usa ka oras ko una-una unsa mo na ako pagsulti. So dili lalim no ang naagian. Masayon sa iyaha ang paghatag pag-provide sa tanan education, shelter, food, and everything. Pero kini lang yung pagtug-an sa tinuod. Malagay mo din siguro for sakit yun ang tinuod. Oo. Pero once sa kabalo na kasi yun na lang. Sayo na lang. Okay sir, at sa mali atong activities pa, dapat tayo ginagawa ni Adams. Si Bapa, nabi na siya yearly activities. Ang isa is itong December gathering. Yes. You know the purpose. And ikalawa is the Adoption Consciousness Month. Support yun ang si Bapa through family gathering. Yes. Ang tanang purpose ng family gathering is to invite mga centers children to join us in the gathering so that they will get the chance to enjoy. Okay, some of them came out from their centers. From family, si Bapa is all about family. Wala na mo, pero we have member sa si Bapa, who is the Gulyas family. They used to sponsor that family day. So it makes more kalipay sa mga bata. Yes. No? And lately, naami gibuhat sa summit. Adoption summit. Adoption summit. So when? Regional Adoption Summit. It will be on April 14. That's my birthday. You should be there. To celebrate with them. Asan siya sir? For now, it's at the UB. Okay. University of the Visayas. May depining yung Pero amo pa lang i-tanaw ang number of packs. Because capability is limited. Pero kining 50 nga active members, no? Good number na limang na maka-convince sa lain pa. So, these are the adoptive parents nga open na sila, nakasulti na sa sila sa ilahang mga anak.
I think dili ko man tangayin tanan na kasulti niya pagpa-baby pa. Okay. So, At least nana sila. Oo. at least kami sa amin Ano na sila sa amin? the summit will help the parents because we will be talking about parenting, we will be talking about challenges. Yes. Those are the topics na we That's will all. Huwag kang kaabot sa panahon, sir, na mo give up ka. Kanigigod mo mga challenges, no? Na kay bago ako na nag-upoy, magsabag ka. Oo, Wala ka alas. nakapaguyar ba si... Isa kinsa tangali, there will come a time na na. So Oo. it depends on that person how he look at the situation. No? Kaya asa ako alam never give up until ko. But actually before the first night I got there, ako pa siya i-compose, I already smoked. I don't know. Kasabot siya. I will never give up. Yes. Ala ka rin ako, pwede mo bilang. No? Kaswerte. Hindi wala ba yung play? Wala pa naman. Naana ng ano, kaya taghila. Kausapin ako. Nahigibate, di ba? The truth is, dagan give me ups and downs. Hindi mo na may tabo. Oo. Even your biological chart, dagan give mo up and down. It's normal. Depende how you approach that, how you take it. No? Then, hopefully, kaning summit lang yun, it will help a lot of adoptive parents. And those prospective parents who wish to join, welcome sila. Okay, so So, asaman sila mo before contact, sila sir? ma-adapt, ibaw na sila. Asaman sila mo contact natin sa video? Mm-hmm. DSWD Japon, and then nasa maybe one FB page. Siya ni si Papa. Kami ipag FB page for that adoption. For that summit. Okay. Not only our own si Bapa FB page, but it's a closed group. Closed group siya. Kaya we have to protect some other parents who are not that open. But they're open to the organization, the association, but I don't think they're open to the public. Support lang sila. Support lang sa sila. Which is good enough for a start. Okay. So, nindot yun, no? Mamad ka ng, doon na ba sa circumstances nga ma-strip bitaw sa rights ang kanyang mga adoptive parents pa, awang kasunod sa mga lagda sa DSWD. Pero ba, it was found out nga, hindi silang karapat-dapat nga mahimong ginikanan sa usa ka bata. Kaya siya mahitabo kung in the application pa ba. Kaya i-assessment siya sa social worker. Motong hisgutan ka ganyan ni Kuko nga what we are after or consider is the motivation of the parents. Bisan dato siya, but laali siya underlying mga inana ba. That's why it's not enough for us to interview the adoptive parents, but we also conduct home visits and gather collateral information from mga dili na sa household, silingan, kumusta din sila. And we require also some clearances to prove that they are this kind of person, no? Manilang personality mo na nga before daan na siya murag na-assess na namo, no? It doesn't mean na kung dato ka go na ka yung money usually money gina kuan ba mura ginatuan sa public because mamang guni gina-portray sa mga salida na to no nga which is totally different, no? Kay pag human dito kitang bata idiretso na gatag atong kuan mo nga ilang gina-follow because media is really kuan gyud very influential, no, to the public. So mo ni siya niya amo ni ipasabot karon na it's totally different, no? Kay ang proseso sa adoption it's not like that, no? Naging proseso to ensure nga kani mga bata in taon nato dili may punta or mato ni siya sa appropriate family na makahatag niya sa iyang mga panginahanglan, not only financially but emotionally and other needs of the child. Holistic na atong approach ani. So mo ni siya karon mga makuha na daan, no, nga sa court gani it matters yun the report of the social worker. That's why
in adoption case, if you are not a licensed social worker, then you cannot do, or you have no authority to make this report. Okay, sa adoption, when it comes to legal, so license yung ka-ana para Taas ang proseso, ma'am. Taas yun ang proseso is because we want to ensure, but depende naman na siya sa pag-comply ganun. Ang part lang sa DSWD, taas ba ang proseso gawas anak sa korte? Kung kana sa korte, dali naman sa DSWD, let's say, ako, kasi ma'am, si sir, wala siya anak, apply sila. So pag-attend nila nun, adoption seminar, just half day, so kabalo na sila sa mga requirements, niya, na social worker din niya, pag-submit niya sa requirements, submit, ang social worker na massign niya, mo visit sa ilaha, mo schedule, interview, blah, blah, blah. Once it is approved, so after the visit, tagaan ang social worker of a month to reduce whatever information niya nakuha into writing. So after that, atong ipa-submit, ipa-approve sa among director. So once ma-approve sa director, then i-present siya sa matching. Kaya naman mo yung mga bata dito sa atong nagkalain-lain na child caring agency sa RECC. Kaya bang mga biniyaan sa katong nakitaan dito sa anabiyaan sa ospital. So atong to sa DSWD. Or na yung mga circumstances like ang Jordie na yan na yun ang mama nagpatabang usaon. So mo na, yun anong mga bataa. So kato i-meet mo itong na-committee, katong ginahisgutan ka ganina na ay matching na pagkahimuon. Di ba lisod i-match man ka ng nanay buot nga, mupili sila mismo, mupili kung sila kinsay himuon nilang adoptive parents? Usually, ma'am, kanang mga older sila, older, wala. Kasagaran sa atong mga bata, diresis, mga gamay, mga gamay. Okay, ang Pilipino, manggod, pilian, no? Dili na kay sila amenable anang mga dagko na naibuot, and then, of course, they are for healthy children. Usually, kung natin mga bata, for adoption niya, mga dagko na niya, usually siblings na sila, ang kasagaran ma-place out na sila through inter-country adoption. Okay? Naman tayo proseso nga, kung dili sila, there is no local family available for these children, then we refer this through inter-country adoption. Daghan po tamo nga dagko na na-place po sila niya. Managsuon, 5 ka 90 family na mo, ma'am, 7 kabog na place na mo. Sa usa lang ka family? Usa lang ka family. Wow. Kaya we have these guidelines nga siblings should not be separated. Wow. No? Nindot. Kahilat sa kuan lansang. No, so kuan kayo ang kining adoption, no? Yun na to, dako yung kasing-kasing ng mga parents nga nanagop o kining mga bata. It's not because nga wala sila'y anak, kundi usasan nga makatabang, no? Sa ato ang mga kabataan. So siguro mga natag-parting statement sa ato ang mga bisita karon, no? Nahon nato Ma'am Coco sa inyong panawagan man sa publiko, especially sa kaning mga ginikanan nga nagsagop nga wa pa legally ma-adapt nila ang mga bata. Manawagan na po kay ma'am katong mga gustong adapt, so pwede na mga sa DSWD, event ka ito nag-simulate, so mga gusto i-correct, so pwede na yung mga sa DSWD. Then, amo po din kung ang gaming ang opportunity to pasalamatan ko na mo ang katukaning mga partners, agencies nga itabang na mo, ni participate during sa Adoption Consciousness Celebration last February 10 to 18. No, ang SM, atong mga SM malls, SM Cares Foundation, ang mga partner nato nga NGA, DOH, DepEd, DILG o DOJ, then atong mga different child caring agencies, magpasalamat po ni ng unang sila din ang Central Visayas Adoptive Parents Association, ang GRG Foundation, labi na ni Mr. and Mrs. Pulyas, na ni Tabang Good o na mga surprise pagod nga ipanghatag sa atong mga child caring agencies in coordination with the Central Visayas Adoptive Parents Association. Daghang kayong salamat. Yes, si Ma'am. Akong panawagan di ay sa katubang mga ginikanan na naay mga circumstances na dili gid nila makip ang bata, pwede gid sila modamop sa DSWD. Namo mga DSWD sa kada munisipyo,
pwede ta mo adto dito ay akong gi-discourage or nga ayaw intawro kana mag-negotiate mo gani kamo-kamo ra adto sa silingan because that is illegal, no? Dili gyud na siya mayo. Pwede pud mo kasuhan ana. Ug katusang gusto nga o adapt palihog ko o kung naamo kay mo circumstances ana pag kigalahin mo sa DSWD kay dili man na maayo ang inyong ginabuhat. So pwede mo nga kamo mo doon sa buhatan sa DSWD kay natay mga bata nga eligible for adoption na gid siya walay sabi o baon. Kay posible ikadako anang bata palitan karon okay pa mo ya wala ma-process ang adoption. Mayon siya kwaon na lang ninako awa jud may daganan ana, no? So yun ana ang sitwasyon. So mo ni akong panawagan sa tanan kay I know there are a lot of cases like this dito sa asa magkamera sa mga so ba pero mo ni siya akong panawagan kay aron ma-correct nato ang mga practices. Okay, bihan kay ma'am. Salamat ma'am Clavel. Si Sir Kaking Sy, sir. Akong gusto may tabo karon is katong mga parents na nakasimulate na naman pwede na kaila pero patay mabuhat. I hope lang ma-realize ninyo ang inyong ibuhat dili na kaayuhan sa bata. No? Kaya ang bata is not well protected. Naaman mo yung kasing-kasing na ma-adapt na maay na kayo na. Kaya inyong gitabangan ng bata. I hope lang, itodo na lang. Yes. Diba? Pras kami mga sibapa, waking kadlo. Kaya we are all legals. No? Karon na may chance, go to DSWD, they are ready to help. Kung sa angay buhaton, para ang bata well protected in the future. No? Yeah, ikaduha po na ang atong summit dagan naman ni intent nga po join jud mas daghan mas maayo kay this is good for all those adoptive parents. Those simulated one, if you want to join, welcome, so that you will know. No? So lastly is pasalamat po sa PIA, Yes, ang sir. mga media. Kay at least we were given a slot here to talk about adoption, to talk about si Bapa, to encourage more parents to adopt and to encourage more simulated one to come to legal. Thank you, sir. And Miss Hardin C. Sa imuhang mensahe, imuhang panawagan ngadto po mga adoptive children and adoptive parents. I believe that we have to start the conversation today. Like, if we don't start the conversation, then adoption will always be like a taboo topic. So we should end the stigma by coming out and talking about it. And to all the adopted children out there, I want you to know that being adopted doesn't make you any less loved. The composition of your family is not really a factor in how much love you're getting from your parents, your siblings, your family. Mayong pagka-istorya ni Miss Jordie. More nalimot na kung saan ako pag-close. Anyway, nakumalasad ang sa kamabungahon na pag-istorya, pagkulo kabildo. Salamat sa Ramon Aboitis Foundation Incorporated sa padayon na ito nga pag-sapnay nini atong Kapihan sa PIA every 3rd and 4th of the month. O ang atong paggobyerno nagtanaw gyud sa kaugmaon o kanabuan sa mga kabataan. O isa na ni mo ni ang legal adoption. That's why atong tanaw na atong awhahon pag-usab ang katong mga ginikanan nga aduna na yung mga gisagop-sagop diha sa paggawas o proteher kanila o pag-ato sa DSWD, pakisayo, pag-ato sa Sibapa, naaragi paagi nga maligalize ang tanan. Kini si Ferliza, kontratista sa PIA Cebu, mayong buntag. Kini si Annabella Brosa sa DYMR Radyo Pilipinas, magaingon, miling panahon sa kasing-kasing,
nga ang gikinahanglan alang sa adoption mao kini ang gitawag nato gugma sa paghatag og kaugmaon sa mga kabataan ug alang sa katilingban. Mayong buntag kanatong tanan.